So, our next speaker of the day has 12 years of experience and counting in this industry. He has directed a bunch of food, humor, and musical TV commercials of other sorts, all of which have been featured in various media. Ay, mga panood natin. Currently, he's also audiating music videos for some of the country's top music talents. He started his journey in the industry as an editor and producer for major TV networks in the country such as TV5 and ABS-CBN. His most notable commercial work to date is the Camiguin tourism campaign, No Words, titled No Words, which became a viral hit both in the country and abroad, drawing thousands of tourists in the island and paved the way for big businesses to open and major airlines to add flights to the island. He has done over 50 TV commercials for major brands na napanood ninyo. So, i-welcome natin si Direk ER Alviz. Kaya ka pala dito naka-ano. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si ER. Nung bata ako, konting backgrounder lang kung paano naging director. Nung bata ako, mahilig ako magbasa ng Harry Potter books. Tapos, nung nalaman ko, nalalabas na siya sa cinema, sabi ko dun sa pinsan ko na best friend. Sabi ko, uy, nanood tayo ng Harry Potter, papalabas may pelikula na yung binabasa natin. Ganyan. Tapos, so, Harry Potter 1, diba, pag nabasa mo yung libro, alam mo yung susunod na mangyayari. So, sa sinihan sabi ko, ayan, dodrawingan na siya ng thunder sa ganyan. Sa labas na yung So, syempre bata ka, hindi mo alam yung yung sensibilities. Nakakabala ka na pala sa sa mga nanood sa gilid. So, mayroon din hindi, magkukwento ako. Tapos, went on, Harry Potter 2, Harry Potter 3. Nainis na yata siya sa akin, yung pinsan ko, siya pa rin yung kasama ko. Sabi ko, wag mo nga ikwento yung susunod. Sabi ko, kasi, hindi lumabas yung binasa ko eh. Di ikaw na mag-direct. Okay, sige. Malabas ko siya. Ayan, so, directing, ang natin, di ba, para ang connotation natin of directing, it's just, masasama yung tingin nyo sa aming mga director na naniligaw, hindi kami ganun. Hindi lahat. So, I'd like to discuss today about directing beyond just giving commands. So, paano ba natin ito ma-apply sa mga content creation natin? Syempre, kailangan nating lagyan ng order ang lahat ng bagay. Lagyan ng proseso ang lahat ng bagay. Na, di ba, hindi lang siya na pupunta ka sa isang location, sushoot mo na kung ano yung gusto mo, naisip ko to, ganyan. Usually, pag mga ganun yung mindset natin, marami tayong nakakalimutan. Marami tayong nawawalan ng importance, di ba? Si Direct Mike, kinuwento niya yung pagsusulat. Pag hindi natin pinrepare kung ano yung sinulat natin, at sumabak lang tayo sa gera nang hindi nagpe-prepare, marami tayong makakaligtaan. At kadalasan, malalaman natin yan na marami tayong nakaligtaan kapag nasa editing na tayo. Kapag nag-edit na tayo ng video. Bakit wala siya? So, i-discuss ko today yung mga applicable na step-by-step na pwede natin gawin sa pag-create ng content natin. But first, gusto ko lang munang i-discuss yung isang value na I think sobrang pinaka-importanting value kung gusto nating mag-create. Nabanggit na din to ni Direct Mike kanina, is empathy. Okay, empathy, sabi ng University of California, Berkeley, it is the ability to sense other people's emotions, coupled with the ability to imagine what someone else might be thinking or feeling. Diba? Kasi parang anong sense na meron kang tools, meron kang skills, pero yung ginagawa mo ay hindi tumatawid sa audience mo. Hindi mo nararamdaman kung ano yung nararamdaman nila. Hindi mo naiintindihan kung ano yung sakripisyong pinagdadaanan nila. Paano ka makakagawa ng isang content na nagmamatter? Diba? Parang,
Isa-skip ko lang to. So, ganun yung mangyayari kapag wala tayong sensibilities sa mga pinagdadaanan ng mga tao. Minsan, nagka-confusion tayo sa sympathy and empathy. Ang sympathy kasi, sabi ni Merriam-Webster, it is a feeling of sincere concern for someone who is experiencing something difficult or painful. It is just a feeling. Wawa ka naman. Ganun lang, it stops there. But empathy, it involves actively sharing in the emotional experience of the other person. Bukod sa pagramdam ng aning nararamdaman nila, nag-dive in pa tayo na ano bang mga kailangan mo, ano yung kailangan mong tulong, moving forward, ano. So it's a continuous process, palitan, sharing the emotional experience. So yung empathy, it's deeper and more proactive. So, bago tayo gumawa ng content, unahin muna natin kung baga maging mabuting tao. Okay, maging mabuting tao muna tayo, ano yung nararamdaman ng isa't isa. At mula doon natin i-apply yung bagay na yun sa mga tools natin. So, number 1, Number 1, sa first point is start with an intention. So, hindi ko ito papangalanan na pre-production, production, and post-production, yung tatlong aspeto ng paggawa ng isang content, ng pelikula or kahit saan na involves filmmaking. So, unang-una, start with an intention. Diba? I'm sure lahat tayo nakakausap na tayo ng bata. Diba? Parang kapag dumating yung pamangkin mo, diba? Dala-dala ng ate mo. Tapos, kamusta na ate to siya? Di ba may switching? Because, parang we feel like, when you change your tonality, you feel like you're communicating to the person even better. Di ba? Parang, with the bata, parang lumilit yung boses mo, parang nagiging break ka, gano'n. So, it is important to know kung sino yung audience mo. And when you know your audience, that's when you know what tonality to use. I'm sure mahirap na parang pag gumawa tayo ng content for a general audience, di ba? Parang iba-iba yung nanonood. Iba-ibang social class, iba-ibang gender orientation, iba-iba yung soji, iba yung background sa buhay. Lahat yan, mga subcategories, mga kategorya yan. And we need to find the right tonality. So for example, you're discussing a certain issue about mobility, about sustainable mobility. Diba? Paano mo ito maitatawid sa mga nagsasasakyan? Diba? Parang, usually kasi, diba, yung mga nagsasasakyan, parang, okay, may pambili kayong gas, may ganyan, kaya nyo maglusay ng pera, pero how can we talk to them? Diba? Na parang, this is more sustainable sa environment, mas mabilis kang makakarating. So you change your tonality to their social class. For example, you change your tonality sa edad nila. Diba? So, yun yung lagi nating dapat iisipin. Unang step, sino yung audience ko? Sino yung gusto kong maka-intindi or sino yung kinakausap ko dito sa content ko? Your tonality dictates what kind of creator are you. So, nagdidictate din siya. Yung tonality, hindi lang siya tono ng boses, ha. Ang tonality, ibig sabihin dito, ay kung paano mo kinakraft yung story mo. For example, paano mo sinusulat yung VO mo. Yung VO mo ba ay mas layman's term siya? Yung VO mo ba ay masyadong elitista? Na parang maraming technical terms na gusto kong magtunog matalino na hindi nyo maiintindihan yung mga sinasabi ko. What's the point? Diba? So when you want to reach an audience na mas maraming makaintindi, itimpla nyo yung tonality nyo. So, ayaw natin maging arrogante. Diba? Kasi gusto natin, mas parang, pakinggan mo. Okay. So, depende, marami. So,
yung tonality na ginagamit mo rin sa mga content mo, nagdidictate din kung anong klaseng creator ka, anong klaseng tao ka. Diba? Kumbaga brand mo yan, reflection yan ng pagkatao mo. So, when using different tonality, again, meron siyang better communication. So, again, go back to the start, and sino yung audience mo. Okay, kapag nalaman mo na kung sino yung audience mo, yung next step mo ay to identify anong genre yung pwede mong gawin. Okay, meron akong 3 dito na nilagay na genre na pwede nating gawin na mas information siya than entertainment. Or sabi nga ni Gaudi kanina, di ba, parang it can intertwine. Actually, yung mga napapanood natin sa TikTok is a combination of all the genres na. Kasi parang ang hirap ng i-determine, documentary ba to? Ano lang ba to? Skit ba to? Or ganyan. Pero minsan naghahalo-halo na siya. And it's because creators want to hook their audience. So, minsan hindi na lang enough yung isa lang na genre yung ginagamit nila. So, first one is a straight documentary. And yes, pwede kang mag-straight documentary sa TikTok, pero limited to bite-sized pieces. So, this one is from Vox.com. It's about censoring library materials. Panoorin natin siya. There were a record number of demands to censor library materials in 2022. That's almost double the amount we saw in 2021. So I called up the American Library Association, who published this data, to ask them what's going on. I was very surprised by that huge jump in the demands for censorship. Why did it go up so much? So what we've seen over time is that book challenges tend to spike during times of more conservative political environments. They spiked during the McCarthy era. Things that appear to be socialist or communist were often banned. And now again, as we are in an extremely politically divisive world. ALA also explained that book challenges are common during election years. In 2022, a midterm cycle, books by and about the LGBTQ+ community and people of color were the most targeted for censorship. Some of those challenges were led by people running for office. On Friday, we'll open up the most challenged book in the country right now for our weekend reading rec. It's Genderqueer by Maya Kobe. So, di ba, under 1 minute lang yun. Pero naintindihan natin bakit sinesensor yung book sa kanila. Di ba? Parang, when creating a straight documentary na maikli, kailangan mag-focus ka lang sa ano yung gusto kong talakayin, kaya ko ba siyang talakayin ng 1 minute, or ano yung kaya ko at masasagot ko ng 1 minute. Kasi pag hinabaan mo pa yun, ay ano na yan, 30 minutes na yan. Okay? So let's break it down. So, kapag gumagawa ka ng straight documentary for your content, number 1, kailangan meron kang data. Very important. Kasi nagki-claim ka ng mga bagay na wala kang data or research. Okay, the way you present your data, maganda yung ginagawa ng Vox eh. Follow nyo siya sa TikTok. Kasi yung mga graphs nila, ang parang medyo pop culture yung tema na hindi siya yung parang mga PowerPoint presentation na di ba? Parang ayaw natin yun. Gusto natin yung mga gumagalaw. Yan. Pero yan, mas advanced na yan, kung paano natin pagagalawin yung mga graphs natin. Pero the idea is, make the data more interesting. Okay, yun naman yung ginagawa ng Vox. So marami tayo makukuha na lessons sa kanila kung paano mag-present ng data in an interesting way. So first, data. Next important thing is interview. Kailangan mo ng experts. Okay? Kailangan mo na magsasalita ng tungkol sa subject na tinatalakay mo. Kasi, because, credibility. Diba? Para i-strengthen yung claim mo. Na parang, bakit natin kailangan ng sustainable mobility? Bakit natin kailangan mag-demand ng mas maayos sa public transport? Ganyan. Sino yung mga kausapin natin? Diba? Mga advocates, mga university professors, mga urban planners, diba? Yun yung mga kakausapin natin sa interview. Next is an article. Ito optional. Kumbaga parang supporting lang siya doon sa interview. Kumbaga parang ano na rin siya eh. Kumbaga in a different form lang siya. Maganda rin na may article dahil published material siya. An article can be from
a news article or a research. Maganda rin yung mga ganun. And highlight sa dulo, hindi sa dulo, highlight pwedeng sa gitna, kapag feel mo yung part na to ay kailangan mong lagyan ng importance. Bigyan mo siya ng graphics na merong nakasulat kung ano yun, or parang a photo na nakalagay kung ano yung claim mo. So, yan, straight documentary. Meron pang isa. Ito, mas iba naman yung approach nito. Ewok is a term that was developed by the auto interests in the early 1900s to essentially shame people who were crossing in the middle of the block, which had been okay socially prior to the early 1920s, 1930s. That was a derogatory term that was used to essentially say, hey, you need to cross at the intersections rather than in the middle of the block so that automobiles can move more efficiently through cities. Cross at a location where there's no signal. In the profession, we tend to try to say that. It just talked about jaywalking, history of jaywalking, ganyan. So bite-size pa rin siya. Pero ang mga ginamit niyang materials ay pwede kang gumamit ng interviews pero hindi mo pinapakita yung kung sino nagsasalita or sa simula lang. Pero mas rich on visuals. Pwede kang mag-shoot ng or pwede kang gumamit ng mga materials na available for public use. But when you use this approach, you strengthen your claims because, for example, yung ginamit mo ay, kunwari, nasa isang file video from a news report, ganyan, or a published article, ganyan. So, pero, just make sure to be aware of copyrighted materials. Let's be responsible kapag kumukuha tayo ng mga materials online. Okay, dahil alam naman natin na madaling mag-copy-paste, madaling mag-save image as, tapos hindi natin sinasabi kung saan galing ito. At hindi enough ang CTTO, guys, okay? So, kapag gumawa ka na ng thesis mo, kailangan mong sabihin sino nagsabi nito. Kanina galing to. Diba? Huwag tayong gagamit ng CTTO. Baka pag nakita ko sa mga gawa, nakalagay lang sa baba CTTO. So, kapag nagsasite ka kung saan galing yung material na kinuha from the internet, it's a sign of respect from the creator. Kasi kumbaga in the future, pag may maganda kayo sinabi sa content nyo, pwede nilang kunin yon, tapos isa-cite nila. Okay? But, marami siyang but. Pwede bang kunin? Pwede bang hindi ba dapat kunin? Kailangan din nating malaman to dahil may ibang materials na protected by copyright. So mag-iingat tayo dahil ayaw nating makulo o ma-demand. Okay? But most of all, respect. Respect to the creator. Another is a very common. Hello. Yan, ito very common to and masaya to. Baka mas dito kayo, a day in a life. So this one is more experiential. Dahil kumbaga, para siyang reality show. Sinusundan natin yung creator, ikaw mismo, kung ano yung ginagawa mo sa isang araw. So it's more personal because nakikita mo silang naglalakad, nakikita mo silang naka-selfie na ganyan, nakikita mo sino yung mga kausap nila. So this approach, mas relatable siya. But again, iba-iba yung audience natin, so this is another approach. This is a day in the life of an amateur cyclist. Start off my day with some bodyweight workouts. Per my training schedule, this isn't something I'm great at, but it is something that I'm trying to improve upon. Our espresso machine is broken, so I'm gonna fix myself some hot coffee. Added some oat milk to hopefully help. Spend some quality time with my cat. Her name is Bip. Gonna head out, open up the legs before my FTP test tonight. Remember to check your tire pressure before you ride your bike. If you don't have a good floor pump, you should invest in one. It's been pretty cold in Chicago, so mid-40s was really nice. Like I said, our espresso machine is broken, so I had to stop by the Rafa Clubhouse for a latte. I had to the 606 for some intervals and some sprints. That
way do we zoom in though? I saw this GT3. What's the hardest part of learning to ride a bike? The ground. I took a mid-season rest week, so I am trying to hydrate, especially before I do a hard workout tonight. Our internet went out at our house, so I took a little ride down to the Specialized Concepts tour in Fulton Market. I wanted to scope out some deals for my CX bike. I need a new seat post and looking at a saddle as well. Line at the Supreme store. Everybody knows this banger. Knocking out that FTP workout. Now it's time to take down some pizza and rest up for tomorrow. Diba? So, let's break it down. Ay. Ayan. Okay. So, ganito yung naging flow ng video niya. Start of the day. Diba? Parang dito niya sasabihin na, okay, it's another day, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos bibigyan niya ng context yung viewer niyo. Ano yung gagawin niyo for the day? Ano yung saan kayo pupunta, ganyan. Next is, to humanize the person, yung character doon. Kayo, pakita niyo relationships around your universe. Diba? May cats, may dogs, may tatay ko, ganyan, ganyan. In this way, nagkakaroon, di ba kapag nagkakwento tayo sa kaibigan natin, or nagkakwento yung kaibigan natin tungkol sa personal stuff nila, for example, family, mas nagkakaroon tayo ng sense of parang closeness, na parang inaalaw kanila na pumasok sa buhay nila. That's the same thing. When you show your relationships, pero of course, with with consent sa kung sino yung gusto lumabas dun sa content nyo. Diba? Lumalambot yung puso ng audience. Next is preparation. Related to the main topic. For example, mobility. Nakita natin siya na nagpe-prepare ng parang yung pump ng bike niya, yung mga tools niya, kailangan mo magdala ng tools kapag magbabike ka. So, that way, nakikita ng mga hindi nagbabike. Alam mo yung mga preparation na ginagawa nyo? Kasi ang alam lang nila ay sasalpa ka lang sa bike mo and go. But no, di ba? You have preparations and ano yung mga kailangan mong dalhin. Next is show the external world. Show the environment. Pakita mo kung ano yung ginagalawan niya. Di ba? Parang, for example dito, di ba? Pag nakita mo na, di ka sure kung saan lugar siya, pero nakita natin na, uy, may bike lane ba sa kanila? Safe ba mag-bike sa kanila? Di ba? Para nakikita mo na, ano yung nagagawa niya habang nagbabike. Pero huwag niyong gagawin to guys, please. Delikado yan. Nagsiselfie kayo habang nagbabike. Next is, eto, na-amaze ako dito. It's one interaction, a stranger. Di ba? Tinanong niya, may magandang sasakyan. What's the difficult thing about riding a bike? Hindi niya masagot, di ba? So, that's a statement. Yung paglagay niya doon is a statement na maraming tao hindi aware na mahirap mag-bike. Diba? So, that's a statement na hindi mo sinasabi na mag-bike kayo. Pero ginamit niya in another way. Diba? Think of it creatively. Think of ways creatively on how to say your statement without just saying mag-bike kayo. Diba? And of course, end of day, natapos siya, kumain siya ng pizza. So parang just to close and wrap up lang everything. Another is Man on Street. So isa din to sa mga favorite ko. Ang ganitong type, kumbaga, yung ibang tao yung nagnanarrate ng gusto mong sabihin. Diba? Ito yung parang pulso ng mamamayan. Diba? Parang ito yung mga nanghihingi ka ng opinion, tapos naghahanap ka ng common ground sa topic na gusto mong i-discuss. Diba? You have the ability to still filter the answers after mong mag-interview because dahil nga may editing. Diba? Pipiliin mo kung ano yung mga papasok mong interviews, ano yung pagkakasunod-sunod mo. Diba? Para makarating ka dun sa point. Ano yung tatanggalin mo? Okay? So, ito ang Man on Street. Pag Filipino toxic culture,
sa panahon ngayon? Ginagawa pong investment yung anak para makaahon sila sa kahirapan. Overthink ang mga person ngayon. Para po sa akin, stereotyping talaga ng parents. Ginagawang retirement plan yung mga anak. Always saying yes, kahit pwede naman mag-no. Pag matanda ka, ikaw lagi tama. Minimeasure nila yung respect dun sa age. Ano may asawa na tagay mo, masasabihin mo, ay, aangat na tayo sa ano. Expect. So, kahit alam naman natin masasaktan tayo. Kahit sa exam, kala mo papasa ka eh. Kailangan kong parang i-provide yung na-provide sa akin ng family ko kasi nag-provide sila gano'n. Pero hindi naman dapat gano'n. Wait lang, nasan yung corona niya? Ayun, dito na. Yan, pwede man tayong mag-no, pero dahil nakikisama tayo, yes lang tayo ng yes. Kahit na ayaw mo na, sige go. Yes. Diba? So, I'm sure maraming nakarelate sa mga sagot nila, diba? Kasi that's also how we feel. And watching this, as an audience, you feel like, hindi lang pala ako yung nag-iisa na ganun yung nararamdaman. May ganun din pala yung concern sa ibang tao, diba? So, to break it down, you start with a question. Okay? Pwede mong itanong, pwede kang sa editing mo, anong mga toxic Filipino culture? Tapos pwede mong ulitin ulit yung tanong sa ibang interview or ganun. Find a creative way to edit it, to be more engaging. Next is interview. Of course, syempre, man on street. Have at least 10. Safe yung 10. Para kumbaga kasi, hindi sa 10 yan ay funny. Hindi sa 10 yan ay may sensible na mga sagot. Hindi sa 10 yan ay kadalasan ang mga sagot niyan ay okay lang. Opo. Diba? Pero nasa way din yon ng pagka-craft ng question mo. So, pwedeng sa unahan, diba, tinanong niya lang ay toxic Filipino culture. Pero, hindi niya sinama sa edit na, kunwari, sinabi lang ni ate na, sa family, yung parents ko. Pero hindi kasama sa edit yung tinanong niya pa na, anong meron dun sa sa family mo? Ano meron sa mom mo, sa dad mo? Kasi yung ginagawa nilang investment yung doon pa lang yon. Pero hindi mo siya isapasok sa edit. Diba? So, as an interviewer, kapag ginawa mo ng approach na to, magpo-probe ka ng questions. Okay? Hanggat makuha mo yung gusto mong sagot. Pwede mo rin i-frame na, di ba, I'm sure sa mga family natin, pag nagre-reunion, di ba, pag nakita ka ng tita mo, ano yung unang sinasabi sa'yo, di ba? Pwede mga ganun. Pero ang ipapasok mo lang sa edit ay, ano ang sinasabi ng mga relatives mo sa unang? But be responsible na hindi masyadong overboard at nakaka-offend yung pagtatanong. Okay? Again, balik tayo. Kindness, empathy. Okay? Okay, tapos tayo dun sa intention. Number 2, sit down and breathe. Okay? So, visualize your material frame by frame. Kailangan meron tayong ability na isipin na paano ba siya tatakbo sa TikTok. Doon sa vertical na frame na to, ano yung unang makikita, ano yung susunod, ano yung madalas na makikita. So kumbaga parang nag-iisip kayo ng picture kung ano yung magiging itsura ng content. Kailangan na ano mo siya, na napapanaginipan mo siya. para maging solid yung gagawin natin. Next is determine available resources. Ano bang meron tayong camera? Anong meron tayo na including manpower? Pwede ba tayong humingi ng tulong sa best friend natin? Parang, uy, tulungan mo naman ako mag-interview dito, ikaw lang maghawak ng ilaw, ganyan, or something. Diba? Para to elevate yung content natin. Next is, ayun, kasama sa resources ang pera ha. Siyempre kapag gagawa ka ng content, kailangan mong kumain. Kailangan mong ilibre yung, hiningan mo ng tulong, kailangan mong mag-commute, kailangan mong, di ba? Kasama yun.
Next is list down your shots. Ito, sobrang importante nito, guys. Hindi nyo kailangan maging sobrang technical about this, but ililista mo lang, kailangan ko ng interview nito, kailangan ko ng video ng ibon na lumilipad, kailangan ko ng video ng EDSA, kailangan ko ng video ng nakatunganga sa traffic. Okay? Kasama yon, after nyong isulat yung material nyo, basahin nyo yung material nyo, umupo kayo, i-visualize nyo siya. Dapat meron kayong translation ng text to visual. Okay? Tapos doon kayo, magsusulat ng mga shots nyo. Okay, kailangan ko to, kailangan ko to, kailangan ko to. Okay? After nyong malist, kasama yung pag-breakdown ng location. Baka sinasabi nyo ngayon parang, ano ba yan? Ang daming gagawin. Punta na lang tayo sa location, shoot na lang natin. Pero again, babalik tayo dun sa kanina mong sinabi na ayaw nating maraming makalimutan at kailangan, pag nag-edit na tayo, babalik pa tayo ulit. Okay, babalik na lang ako bukas sa EDSA. Total, taga Cavite lang naman ako eh. Para sa shot ng EDSA. Diba? So, sayang yung resources. Diba? So, yun yung mga maagapan natin. So, ganito ang itsura ng shot list. Okay? Pwedeng hindi ganito ka-technical, pero importante na organize lang siya para makikita natin kung ano yung mga kailangan natin kunan. So, first column, shot number. Ito kahit ano lang, ito parang pwede nyo siyang isulat kung paano nyo siya na-visualize sa script na ginawa nyo. Okay? So, for example, shot number 1, scene number 1, shot type, wide shot ng EDSA. Diba? Parang yun yung description sa dulo. Wide shot ng EDSA, camera movement, tripod, or pwedeng naglalakad ako. Ganyan. Gumagalaw ako sa sidewalk. Lalagyan niya lahat sa description. Okay? Additional column, pwede kayo maglagay ng time, location, and notes. Okay? Makakatulong din na kapag, syempre, magdo-document tayo sa labas. Diba? Parang, bago tayo lumabas sa araw na yon, titignan natin, uulan ba bukas? Sa hapon daw uulan. So, kukunin ko na yung shot sa EDSA na exterior shot sa umaga habang wala pang ulan sa umaga. So, it's a matter of shuffling your shots kung paano mo siya kukunan. Hindi mo kailangan sunod-sunod silang kunan kapag lumabas ka para mag-shoot. Pwede mong i-shuffle siya, depende sa kung mas malapit ba sa panggagalingan mo, etong kunan mo na to, or availability ng person na i-interviewin mo, kailangan bang unahin siya dahil sa schedule na for that day, dito mo siya makikita. Okay? So, lalagay nyo rin yung location para makikita nyo, pagka ganun nyo sa papel, shucks, ang dami ko palang pupuntang location. Or, pag nakita nyo yung locations, ika-cluster nyo sila. Okay, lahat na magkakatabi, kunwari, EDSA, Cubao, Anonas, ito lahat. Tapos, magte-trend na ako, papunta na ako sa Recto. Yun. Para hindi, nasa Recto ka na, ay, may Anonas pa pala ako. Okay, balik na lang ako. Ubus na yung araw. So again, organization. Second to the last is shoot it. Just shoot it. Kasi tapos ka na mag-prepare. Ito yung pinakamaikling proseso sa buong proseso. Kasi isushoot mo na lang siya. So, dadali itong proseso na to kapag na-prepare mo lahat. Diba? Parang ano na siya, okay, alam ko na gagawin dito. Ay, napanaginipan ko na to habang nagbabasa ako ng script. Diba? So, yun lang, shoot mo lang siya. Okay, hindi natin kailangan maging sobrang cinematic. Hindi natin kailangan ng crane shot, ng drone shot. Pero depende sa kung anong klaseng creator kayo at kung paano nyo gusto yung message nyo na itawid. Okay? Next. Ayan. So, filmmaking is a collaborative art. Hindi ka lang talaga mag-iisa dito sa prosesong to. I'm sure makaka-encounter ka na tatanungin mo na, uy, tama ba itong ginagawa ko? Uy, ano ba yan? At kailangan mo ng tulong ng ibang tao. Kasi kapag ginako natin lahat ng trabaho, wala. Mapaburnout ka. Diba? Kaya,
lahat ng mga nakikita nating sikat na content creator, marami ang ka-collaborate. May ka-collaborate yan na cameraman, may ka-collaborate yan na audio man, and lahat yun may expertise. Kasi hindi natin kailangan i-claim na lahat ng aspeto sa production ay expert tayo. Kasi, again, kailangan mong sabihin sa sarili mo na alam kong hindi ko kaya lahat gawin niya, kaya kailangan ko ng tulong. And asking for help is not a bad thing. Kasi, mas gaganda yung trabaho. Mas gaganda yung output. Diba? For example, sa script, may hindi ka maintindihan or kailangan mo ng help na scholarly help doon sa isang research, diba? Parang, kailangan ko pa rin ng tulong. And lastly, ito na yung last, sit down again. Di ba? Parang sa buong proseso na inaano natin, dinidiscuss natin kayo, mas marami yung upo mo at pag-iisip mo than shooting itself. Because that's the reality. Mas marami kang pag-iisip bago ka mag-shoot. And again, sa last step na to, ay upo ka ulit para mag-edit. Okay? Meron tayong tinatawag na offline cut. Okay, baka hindi to applicable sa iba, pero importante to kapag nag-edit tayo sa yung kanina ko diniscuss na documentary, straight documentary type or man on street, kailangan natin ng offline cut. Ang offline cut ay hindi natin lalagyan ng effects, hindi natin lalagyan ng mga kulay and everything, mga graphics muna. We just wanna see yung chronological order ng mga clips na nakuha natin. Why is this important? It's important dahil nakikita natin ano yung kulang. Nakikita natin yung pagkakasunod-sunod without the judgment na ay, ang pangit pa ng kulay. Wag muna doon. Sa pagkakasunod-sunod muna. Dito mo ma-measure kung naitatawid ko ba yung message ko. May sense pa tong pagkakasunod-sunod. Dito nyo rearrange yung mga clips hanggang sa masatisfy kayo na yes, I'm making sense. This is where it happens. Next is trimming. So, ito, yung next pass na to ay, ito yung part na kapag, I feel like lampas na ako ng 1 minute. Diba? What are other shots na pwede kong putulin? Or ano ba yung pwede kong i-out? Diba? Parang, minsan, meron tayong mga certain, parang interview. Diba? Parang, syempre tatanggalin natin yun. So parang ganun yung pagtitrim. Tinatanggal mo yung unimportant points para mas cohesive at mas tight yung edit. Again, because kalaban natin ay attention span ng mga tao at ayaw natin na makakarinig sila sa content natin na nagsasalita ng kasi siya nga pala. Diba? Yung mga fillers na gano'n. And then, dito yung part na kukulayan mo na siya. Okay? So, marami tayong pwedeng gamitin. Kung nag-premiere kayo, kung nag-edit kayo sa Premiere, pwede nyo nag-edit sa Premiere. DaVinci is also free. So, kung gusto nyo i-level up yung itsura ng content nyo, DaVinci Resolve, may editing na siya, and may color grading na rin siya. Pwede nyo pag-aralan yun. It's a bit technical lang, pero yun, kung gusto niyo siyang pag-aralan, kailangan niyo talaga siyang kukuhaan ng talaga. Okay? Pero, i-elevate niya yung itsura ng content. And dito na lalabas yung graphics. Okay? Hindi sa offline, hindi sa pagkukulay, sa dulo niyo ilalagay yung graphics. Pero sa offline, pwede na kayo maglagay ng parang simple text lang. Para lang ma-visualize nyo din na may ano dito, may pangalan dito lalabas, or may lugar dito na text na lalabas. Pero huwag niyo munang i-polish siya na dapat maganda yung font. Ito dapat yung font habang nasa offline kayo. Kasi mawawala kayo ng focus doon sa bakit niyo ginagawa ito. And then, export. So, export means parang gagawin niyo ng isang flat na video, yung maraming video yung pinagdagdag. And export, sabi nga ni Gaudi kanina, sa isang full 60-seconder nyo, pwede kayong gumawa ng mga 15 seconds na pwede nyo i-post sa story nyo, tapos ilalagay nyo yung link papunta sa TikTok, yung mga ganun. Diba? Para, it comes from the
from the longer version, pero pag in-export mo siya, ang kukunin mo lang yung hook sa simula. Diba? Mga ganun. So, dito din sa export, magpo-fall yung, ano ba kailangan ko? Saan ko ba siya i-upload? Instagram? Gusto ko ba siya as post? Kasi kung as post siya, hindi, automatic na palang nagiging vertical siya. Yun, but depending on kung Facebook, mas friendly siya na horizontal, diba? Mas horizontal, kailangan ko siyang palitan ng horizontal. Kailangan kong vertical. So dito nangyayari yan, yung mga technical na ng final na mangyayari na itsura ng video. Again, to recap, eto ang pie chart. So, ang pre-production is 35%, yung pagpaplano. Ang production, which is yung shooting, ay 19%. So, as creators, let's always remember to create content that spreads information and not disinformation. Maraming salamat. Ayan, thank you so much, Direct ER.